Private mga ka-taker. Private kan to. Private yata. Multi-purpose hall. Barangubong kayo. Ito oh. Ito yun mga ka-taker. Yung barangay hall. Oh, may naririnig tayo. Ayun. Yun yata yung birthdayhan. Mismong tapat ng barangay hall daw. Ito kaya yun. Check natin mga ka-taker. Oh, ito nga yata. Oh, ito nga. So, nandito na tayo mga ka-taker. Boom. You know. Pakiusap. Dahan-dahan po. Alright. Pagin na natin dito. You know. Oh, ang lakas talaga ng pakiramdam ko mga ka-taker. Muntik na akong dumiretso sa bypass. Pero yung damdamin ko at puso ko, sabi niya, kakahanan ako. Ayun, kumanan ako. You know, nandito tayo sa may Barangubong ngayon. Hello Naneng! Barangubong, Tayug, Pangasinan. Para umattend ng birthday ni pamangkin. You know, ay, dami pala nilang bisita. Saan? Hello! Sarawaw. Nandun si Idol oh. Tignan natin si Idol. Birthday message mo. And happy birthday Jethro. Yan, so picture kayo dalawa. Picture guys. Shout out sa mga bisita dito mga ka-taker. Okay, so we have Saan? Wait. Sige lang. Wala rin po si Miguel. Okay, so next line we have Papa Junior Lamigo. Papa Junior. Gusto tayo dito pwesto. Ayun, grabe, kasali rin pala ng dati niya. Okay, Papa, ano rin po ang birthday message mo natin? Ako po tayo ng balansa. Happy birthday, Jethro. Ay napa, grabe naman yan, ang haba, parang pinagpuyatan ka ng tatlong araw. Okay, so this time, and okay, picture mo na kayo sir, picture mo na. Okay, 1, 2, 3, smile. Okay, so this time, ma'am, sino po yung magpaproxy po sa dalawa po nating wala? Ayan. Hello! Eto Naneng. Hello Naneng, pagpagkal. Sika buridak? Nay. Okay, Saidi de la Cruz. Ayan, okay, so, picture kayo dalawa. Ayan, shout out, hello vlog! Vlog po ba yan? Ayun, so, may vlog pala si sir, no? Ayan, so, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel, sir. Ayan, so, at syempre sa aming YouTube channel rin. Ayan, Payaso Vlog. Okay, so everybody on 1, 2, 3, smile! Okay, so thank you. Ayan, so maraming salamat dito sa ating mga 7 balloons. And of course, wala yung mga kasali sa ating 7 balloons, meron na kayong mga tigil-isa na mapapigay na lang po sa mga participants. Okay, so this time, let's start our 7 toys to Bobby Buena Obra. Wala pa rin po si Kobe. And so, next we have Christine May Bruan. Ayan, so picture niyo yung dalawa. So next we have Tita Joanna Fernandez. So once again we have Tita Joanna Fernandez. Okay na pa. Grabe, lakas mo ng boses natin, nanay. Yan. Okay, so thank you, Tita Joanna Fernandez. Our next we have Tito Potpot Divina. Ayan, Tito Potpot. Wow, grabe naman yan.
Ayan. Okay, dalawa yung purpose niyan. May isang bag sa loob, may plastic bag dito sa labas. Ayan. So, dito po, baka meron po kayong birthday message. Okay, so picture po tayo dito po. Okay, so thank you dito po. Okay, so next we have Jeline Flores. Ayun, so ano naman yung birthday message mo? Happy birthday! Picture kayo, picture. Okay, so thank you. So, our next move on to our 7 chocolates. Yan, i-start natin kay Drexel Ramos. Birthday message mo naman. Happy birthday, Jetro. Picture mo na kayo. Jetro, yung rito. 1, 2, 3, smile. Okay, so thank you. Ayan, Arian, ano naman yung birthday message mo? Okay, so next we have Jaden Adlo. Okay, Jaden, come on. And so, birthday message mo naman. Halika mo na rito, mahawak mo muna sa kanya yung gift mo. Ayan, so birthday message mo. Happy birthday. Grabe, parang ganito pa yata. Okay, so once again we have Jaden Adlo. Tinawag si Lulo. Kanina ba tinawag si Lulo? Okay, so once again we have Tita Jane Calderon. Happy birthday! Okay, so we have Ashley Quinto. Kala ko nakalimutan mo pa yung sasabihin mo eh. Next we have Elsa Lacambra. Happy birthday, Chetro. So picture kayo dalawa. Yes, so picture. Matingin ka, Chetro. Okay, so next we have Miguel Abbas. Okay, Miguel, ano naman yung birthday message mo? Chetro lang. Grabe, parang tinatawag mo siya. Mali ka rito, picture na lang tayo. Okay, so thank you, Miguel. How about our next we have Kristen Rose Bruin. Yes, so picture kayo, picture muna natin. Okay, our last one of the leads to the 7 games we have Lola and Lola Pinoy. Lola, baka may birthday message po tayo. Happy birthday! Clara Nitro! Ayan, so picture mo tayo, nanay, picture mo na tayo. Kala ko iiyak na si nanay, hindi pa pala. Ayan. Okay, so this time, once again, tinatawagan ko po yung ating kasalidator participant sa ating 7 boys. No other than John Mark Ebrio. Okay, John Mark, birthday message mo naman. Birthday Nitro! Yan, so picture kayo, picture mo na. And of course, hindi magpapahuli ang ating 7 bags. Walang iba kundi si Tita Jeanette Ebrio. Sa taas ang kamay, guys. Ang dami pa, kaya yung mga bata dyan sa likod. Ayan, okay guys, invite ko sa maglalaro natin ngayon. Okay guys, ngayon naman, balik tayo dun sa ating mga kuwan. Okay, continue natin yung question and answer game natin kagaya kanina, no? Dahil ayan, so nandito po ba si Tita Natasha? 7 Pilas. Ayun, si Erica Pasioles. Okay, wow, grabe camera natin ang ginagawa mo sa kanya. Birthday message mo naman.
picture kayong dalawa. Ang isa next niya, Tita Wilby Pasioles. Ayun, wow, grabe, parang isang butterworld to Ayan. Okay, ma'am, ano pong flavor yan? Baka paborito mo pa yan. Joke lang. Okay, birthday message naman po natin. Ayun, picture po muna tayo, ma'am. Okay, so thank you, Tita Wilby. Our next niya, Brenzel San Jose. Wala pa po, ma'am. Ayan, susunod na lang yata, no? Ayan. Oo. Ayan, grabe naman talaga. Pilipino type talaga, no? Ayan, grabe. Okay, so next move on, we have Ian Rosal. Ma'am, samahan na lang po natin yung baby po natin, no? O kaya buhati na lang po natin. Huwag kang matakot sa akin, magkamukha lang kami ng mami mo. Joke lang. Ayan, so picture po tayo, ma'am. Okay, so 1, 2, 3, smile! Ayan, so once again, Ian Rosal. At our next Mia, Tita Angeline Kibalyo. Sige na, parang awa mo na, baka hindi kami bayaran rito, bahala ka. Ay, hindi na daw. Ayan, picture na lang po tayo. Okay, so next we have Tita Che Ongo. You'll always be beautiful. Okay, so ano po? Ayan, so picture kayo, come on. Doon ka sa likod. Okay, so this time, let's start our 7. Yellow Bill, Steel, Nino, Luz, Nebreda. Ayun, so birthday message mo naman. Ayan, so picture kayong dalawa. Okay, so thank you, Ninong Luz. Our next we have Nina, Mary Rose, Ebrio. Picture na lang tayo dito ka sa kabila. Okay, so once again we have Nina, Mary Rose, Ebrio. Next we have Nino, Leonard Jimenez. Ayan, so once again we have Ninong Leonard Jimenez. Okay, wala po si Nino. Mami Carla Macario. Wala rin si Mami Ayan, Mami Carla, wala po siya. So next, we Tita Marisa Castigo. Wow, sana all Kikas! Ang bilis, no? Nasaan po siya? O, sige, susundan ko nga rin. Ayan, marami, no? Ayan, so next, we Tita Lisa Fernandez. Ayan, Tita Lisa, baka naman tumatanggap rin po ako ng mga ganyan. Joke lang, sige po. Hi, Gito. Happy birthday. Kamusta ka? Masaya? Daming regalo, bigyan mo ako mamaya. Charot. Happy birthday, Gito. I love you. Mag-aral kang mabuti ba, no? Mahal na mahal ka namin. God bless you always. Wow, parang si Tita Lisa palang yan may pinakamahabang machine. Joke lang. Okay, so once again, we have Tita Lisa Fernandez. Okay, our last but not the least, to the 7 Yellow Bills, we have Tito Mike Reyes. Okay, ngayon naman po, tinatawagan natin yung mga 7 Yellow Bills po. Muli po tayo bumalik rito sa harapan ng kay Ninong Luz, Ninang Mary Rose, Ninong Leonard, Mami Carla, Tita Marisa, Tita Lisa, and Tito Mike. So dito tayo sa harapan. Ayan, nandito pala si Kuya Mike. At Tito Mike, sabi niyo lasing, hindi naman po. Wala. Grabe naman, nalakas na natin Tito Mike. Ayan, Tito Mike, baka may birthday message po kayo para sa iyong pamangkin. May message.
Grabe na. Okay, 1, 2, 3, smile! Ayan! Ay, ito na! Ito na! Utak mo na raw. Ayun! Wow! Grabe naman yan. At ito, tingin po tayo para sa ating group picture. One, okay, once again yung mga participants sa ating mga 7 yellow bills. Ayan, so once again, thank you to all participants of 7 yellow bills. Sir, thank you po. Ayan, so maraming salamat po sa ating mga 7 yellow